What's up mga katorse? Welcome back to my YouTube channel. Ayun. Today's video ay mamamalengke tayo. Ayun. Pero siguro hindi na tayo magbibideo doon. Kasi nahihiya ako. Ayun. Nahihiya ako na nagbibideo-video. Tsaka mahihirapan tayo kasi magdala-dala tayo. Ayun. So, update ko na lang kayo pagdating namin. Ayun. So, tara mga katorse. Sana mag-enjoy kayo. Ayun. 2,000 years later. Ayun, nakarating na kami mga katorse. Ipakita ko na sa inyo yung ating mga pinamili. Ayun, tsaka lilinisin na rin natin. Tapos, pagkaya rin maglinis, syempre, ayun, mamarinate na natin yung dapat i-marinate. Tapos, yun, magluluto na rin tayo ng tanghalian. Ito na yung ating upo, tsaka Sprite. Tsaka ano pa ba to? Tang orange. Yung Sprite panlagay na sa, sa hipon, tsaka sa pang marinate. Ayan. Meron tayong peras dito, dalawa, tsaka dalawang orange. Yan, dalawang peras. Yung maliit na dairy cream, panggisa natin sa hipon. Bumili tayong orange para kay Aliyah. May sira pala yung nabili ko, ayan o. Ang tagal ko pang pinipili. Hindi ko siguro nakitang maigi. Yan, bawang, tsaka sibuyas, yan. Yan yung ating napamili. Yung upo, bukas na natin lulutuin to. Haluan natin ng hipon. Kasi mahal ang sayote, kaya hipon. Kaya medyo mahal ang sayote, kaya na lang, upo. Yun. Gusto rin naman ni Aliyah to. Upo. Hugasan na natin para para malinis bago natin ilagay sa rep. Ayan na, nahugasan na natin. May sira. Ito yung ating hipon, hugasan na natin. Ito yung lulutuin natin sa butter, tapos Sprite na may garlic. Shrimp garlic with butter. Ano ba yung tawag dun? Basta yun. Yan. Lilinisin natin. Ayan, tatanggalan ng mga, yan, yung mga mahaba-haba. Yan. Gugupitin lang yan. Tatanggalin. Tapos yung parang may mga tulis, para hindi makatusok yung, yan, ganyan lang ang gagawin. Tanggalin ng lahat. Lahat tatanggalan pala. Isa-isa. Ayan. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Meron din pala tayong dito 14.
Pangsahog sa ating upo, ayan. Isang tumpok, 50 pesos. Ayan. Pansahog lang naman natin. Tapos, bilan na lang natin siya ng Norna shrimp. Yun. Para malasa-lasa ng konti. Para masarap. Ayan. Lilinisan din hugasan. Tapos, ito yung ating ano ba to? Isda. Tilapia. Ayan. Gusto kasi ni Aliyah mga crunchy isda, ganun. Tapos ito yung ating chicken. Ayan, mamamarinate tayo nito pag nilinis. Ayan. Chicken. Linisin muna, hugasan. Ayan, balik tayo sa hipon. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan. Ayan ang mga 14, linis na. Ayun, natanggalan na ng mga, yung tusok-tusok, tapos yung parang buhok-buhok na mahaba. Ayun. Ayan. Pwede na siya lutuin. Pero maya-maya nalulutuin kasi alas 10 pa lang. Maaga pa. Masarap kasi bagong luto. Ayan. Ang kalat pa ng ating lababo. Ayan, sarap niyan. Ayan, hinuhugasang maigi para malinis. Ayan na siya. Ayan. Sunod natin yung pangsahog sa ating upo. Ayan. Lilinisin doon. Katulad lang din ang ginawa kanina. Tanggalan ng ayan, yung mga yung tusok niya sa ulo, tsaka yung mga mahaba parang buhok-buhok. Parang ginawa lang kanina yung sa mga paulit-ulit lang, ganun lang. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Sunod natin tong tilapia. Ayan. You got me so wild. Pero nung binili namin to, libre linis siya. Ayan. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Ang kilo ng tilapia ay 120. 120 or 110. Ewan ko, nakalimutan ko. Ayan, tinatanggal namin yung itim-itim do sa tiyan. Kasi malansa yan. Pero depende siguro sa atin kung paano tayo maglinis. Siguro, kanya-kanya tayo ng kung paano natin linisin yung ating mga. Yan, katulad nito, pagkain ay ulam na isda. Ayan. Ayan. Maliliit lang binili namin. Ayan. Ayan yung ating hipon na pansahog sa ating upo. Pwede na rin siya, marami-rami na rin, 50 pesos. Tapos, ito yung ating pang lulutuin sa butter. Ito yung panahog sa ating upo. Ito naman yung manok. Susunod na lilinisin. Ayan. Ginagawa din namin. Inaano din namin sa crack na asin. Ayan yung isda. Linis na. Maya-maya pag natiktik, ilagay na natin sa freezer. Ayan. Titiktik maigi. Gusto ni Aliyah to. Tsaka mas masarap pag maliliit. Mas malasa. Gusto niya to crunchy. Yan. Ito na yung bawang natin para sa pang marinate at saka sa ating panlagay sa hipon. Ayun. Pang marinate sa manok. Ito na yung ating marinated na
sauce. Meron na siyang, ayun, nilalagyan ng meron na siyang kalamansi, toyo, bawang, konting asin, ano pa ba? Paminta, tsaka yung yung pinong paminta, yung powder, ayan. Tsaka Sprite, ayun pala. Ayan, halu-haluin lang natin para konting sugar, ayan. Ayan yung pang-marinate natin sa ating chicken. Pero sa susunod na araw palulutuin para babad na babad. Ayan, dagdagan natin ng pamintang powder, ayan. Para mas malasa. Haluin lang ulit, i-mix lang. Dagdagan natin ng Sprite. Ayan, Sprite. Meron na siyang, din pala, oyster. Ayan. Hindi ko na ipakita kanina nung, dinagdagan ulit ng Sprite. Ayan. Pampalasa rin kasi yung Sprite. Ayan, sarap na to. Tapos 2 days na ibababad. Sarap. Ayan. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a Nilagyan natin queen. ng konting asin tsaka pamintang powder, ayun. Pang-marinate natin. Tapos, pwede na siyang lutuin. Lulutuin na natin siya. Ayan. Sarap. 2,000 years later. Iniinit natin yung yung kawali na may konting mantika. Ayan. Hintay lang natin na mainit siya. Ito na yung ating garlic. Hindi natin siya sosobrahan ng sobrang brown kasi papait yung bawang. Yung sakto lang siya. Papa, take mo. Ikaw. Take kita. Para gusto mo. Saka natin ilalagay yung Dami mo. butter. Lakas ko, no? Mami, wala ako papatalo. Say hi. Hi! Ano to lulutuin? Ha? Lia!
like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Lagyan na natin ng Sprite. Ayan, Sprite. Sarap po. Ayan. Hintay lang natin gumulong maigi. Tapos pwede na siya. Pwede na tayong kumain. Sarap nito. Ayan, sarap. Bakaluin lang natin siya. So, hanggang nyo na lang muna mga 14. Ayun. Sana nag-enjoy kayo sa ating video. Ayun. At kung bago ka pa lang, syempre, huwag mong kalilimutan mag-like, subscribe, pa-all ng bell button para lagi kayong update sa ating video. Ayun. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!